masilig mo sa sakap. Saka naman. Ako, meron ni Deb. Masyakabi ka din ako. Plancha nga na naggawa ng plancha mo Deb. Sabi may utan na naman niya. Sabi ko, dahil na lang ako sa ako. Agaw, ako nagagawa ng plancha na, di ka niya plancha. Kala ako. Basit lang nga kami ka lang. Gusto lang ako ng dati na basit ka. Eh, bakit ka hindi ka kumakaan? Kaya mo din ako break na. Hindi mo magtinipas ka na ako. Oo, kakaan. Plancha sa lamitin, tapos sasabihin mo pa sa cellphone mo. Kaya, Hindi mo masilig mo sa sakap. Ayan, sa ako na, baka magpuntagan. kasama ko dito pa. Gagawin pag plancha ang kita kapit, plancha sa mo. Ini kong kumapit dito, atin ng lahat ng maunat na kasta, narigat pinagbayag harapan. Nagala ka pa pag-spray, mga maunat kata. Maunat mo katawang pag-spray mo na lang. Pag alam mo namin, Kik, trabaho ka to. Oo, plancha ka. I-comment at Alam plancha. ko yung tumatawag niya, maatan niya. Ilipas mo ang pitak ng plancha bago sa cellphone mo. Ano na, silit mo sa akin, tawag ka nga. Ulit ka Ako, na eh. nagagati ka pa ng ganun, pag plancha ka pa sa mo. Bigyan mo ulit ka, kaya mo ulit ka. Hello? Ba? Nalikarot na karot ka, ito daw. Pinagputang ito daw. Wait, hanggang dyan pa na lang kasi kaparot na eh. Hello? Ano takay niya? Hello? Hello? Ako ilang taong signal kay... Hello? Hello? Ay! Hello? Ay! Hello? Ay! Akin. Ano ba eh? Nagagabang iniswang, plancha yung tao nga. Ano ba ito lang sa salas? Kaya lang ba kung akong nagkasyahin na ito yung gusto ko? Nagagabang iniswang mo eh. Okay. Ako. Nakagantay oh. Kita mo na. Dito sa mga. Deo nga, hindi ka lang kami nagplansya. Huwag ka pinatawag ito eh. Nagplansya ka lang kami nang may sabay ka tawag. Ano tumawag eh? Abdo na ako. Nakagantay oh. Nakikita. Isang tingin ka lang. Hindi ka nagplansya na eh.